Alright, Yoski-Doski mga kabrando ko dyan. Tara nga ho, may nagtatanong sa atin din kung magkaiba daw ho ang tunog ng stock. Kung magkaiba daw ho ang tunog ng stock na makina sa JBT version 3 at saka ho din sa kargado na naka JBT version 3 din mga kabrando. Papakita ko sa inyo, pareha sila naka JBT version 3 na pipe. Yan, pareha sila. Yan o. So ating titingnan mga kabrando at ilalahad ko sa inyo kung ano ang tunog ng JBT version 3 sa isang kargado at sa hindi kargadong motor. So yun mga kabrado, kahit pa sila ay magkaiba ng motor, ang isa ay FI, ang isa naman ay dekarburador, paparinig ko sa inyo mga kabrando kung anong pinagkaiba ng tunog ng JBT version 3 pipe sa isang kargado at sa hindi kargado na motor. Ay, hindi pala. Are muna pala ang i-start natin mga kabrando. Are muna ang stock na makina na si Baby Telelot. Yan. Tagal na natin hindi na po under are. Ay, hindi natin nagagamit oh. Iyon oh. So yan o mga kabrando ang tunog ng JBT version 3 sa stock na makina. Parang napakabait. Napakabait ho ng tunog ng JBT version 3 din yung sa stock na makina. So ganun talaga, expect natin na ganun lang ang tunog sa mga stock na makina. Yan o. Napakabait ng makina. So yun mga kabrando. Okay, yari naman ang ating papatunugin mga kabrando, si Baby Jet. Okay, patayin muna natin are. So yan, narinig nyo naman. Yan, ang tunog. Stock. Okay, yari naman mga kabrando, ang ating 160cc na SkyDrive. Yan. Okay. Yan o. Pagka naka-minor mga kabrando, halos ganun din ang tunog. So wala namang pinagkaiba pagka naka-minor ang kargadong motor sa hindi kargadong motor pagka naka JBT version 3. So mamaya paparinig ko sa inyo kung ano ang pinagkaiba pagka ating inirev ang silinador. Okay? Yan o. Halos parehas na. Pero parang may something, may konting tunog na medyo galit na agad sa minor. Yan o. Okay, paandarin natin uli si Baby Telelot para marinig nyo ang pinagkaiba. Yun o. So mataas ang minor, kaya ganyan yan, bababa din naman. Yun o. Talagang pansin ko na mga kabrando, may pinagkaiba na kagad ang kanilang tunog. Okay mga kabrando, i-rev na natin si Baby Telelot at patayin muna natin si Baby Jet. Yan. Pero may something talaga na iba na kaagad ang tunog mga kabranda, no? Ibang iba. Yan o. Parang napakabilis ng kanyang tunog, ng kanyang minor. Yan, para ma-RPM na kaagad. Parang gayon no mga kabranda. Okay, patayin muna natin na rin. Yan, yan o. Okay, i-rev na natin. I-rev na natin no are si Baby Telelot. So yun mga kabrando, ang tunog ng stock na makina. Although hindi sila nagkakalayo dahil 155cc at 160cc, pero isipin natin na halos same lang ang tunog dahil hindi naman nga nagkakalayo ng displacement. Pero pakinggan natin kay Baby Jet mga kabrando. Patayin muna natin yan. Yan, diniho mga kabrando sa stock na makina ay talagang parang medyo napakabait na hindi pa naman talaga sobrang galit na galit ang makina. Din naman kay Baby Jet ating i-rev din. Yan o, parang mas mabait yata rin. Yan, okay, ready na kayo mga kabrando, atin ang i-rev.
Ramdam, rinig ka agad natin mga kabrando yung pinagkaiba. Talagang galit na galit agad. Pero naka center spring din at ma-RPM din. Arehong si Baby Telelot. Pinaltan din natin ng center spring tsaka clutch spring. Kaya dapat ma-RPM ang tunog. Kaya din mo na rin, ma-RPM din ang tunog. Dahil syempre kargado, palit din ang mga pagilid. Kaya RPM is override. Okay mga kabrando, atin uling i-silinyador ng matagal. Yun mga kabrando ang pinagkaiba. Kung napansin nyo, kung narinig nyo mga kabrando, talagang galit na galit ang kargadong motor. Ayun o, pinagkaiba. So sa nagtanong sa atin kung may pinagkaiba ba daw ang tunog ng JBT version 3 sa stock na makina at JBT version 3 sa kargadong makina din kay Baby Jet. Yan o. So yun na, pinarinig ko na sa inyo mga kabrando yung pinagkaiba. At talaga naman yung galit na galit ang kargadong motor. Ibang iba ang tunog. Yun ho ang pinagkaiba sa stock na makina mga kabrando. Okay?